Yale! Come on! Ang balikbayan box. Kala mo balikbayan talaga, no? 3 weeks lang naman. Pero mas malaki yung box. Regular. This is a regular box lang. Okay. Open na natin. Excited na sila. Ang aga na nagising. Bags na nabili from the USA na ibibenta. Okay. Ayan. Coach backpack. Coach tote reversible. So, black siya. Color black. Sa loob, pero reversible siya. Sorry, Bam. Ayan. Kate Spade. Majority Kate Spade. Ayan. Madami. So, meron ng ibang nagpa-reserve. Yung iba naman, ayan, tatanong pa. Pero, most are reserved na. Ayan. Hey, we'll be posting it soon.